Nakaka-high blood daw ang ampalaya or sa English, bitter gourd. Wah, sosyal, char. Alamin muna natin kung bakit ba nagkakaalta presyon. Dahil nga ba bitter ka? Char. May dalawang bagay na may impluensya sa blood pressure. Ang una ay ang cardiac output. Ito ay kung ilang litro ng dugo ang pinapump ng puso mo kada minuto. Pangalawa ay ang systemic vascular resistance. Ito ay kung gaano kalakas ang flow ng dugo sa ugat. Pag mas mataas sa normal ang cardiac output o systemic vascular resistance, tataas rin ang blood pressure mo. Tataas ang cardiac output pag mataas ang blood volume mo. Kumbaga, bumibigat ang dugo. Pag mas mabigat ang dugo, kailangan ng mas mataas na pressure para kaya ito i-pump ng puso mo. Bumibigat ang dugo o nagkakaroon ng blood volume expansion dahil sa high salt intake. Ang limit ay 2,300 mg of salt per day. That's 1 teaspoon of salt per day. May mga iba na pag lumagpas sila sa salt limit, kaya ng katawan nila automatically i-regulate ang blood pressure para mag-normalize ito. Pero may mga iba na hindi kaya ito dahil sila ay salt sensitive. Pag bibigyan mo sila ng 5 grams of salt, pagkalipas ng ilang oras, madadagdagan ng 10 ang original na blood pressure nila. Ibig sabihin ba nito na pag hindi ka salt sensitive, okay lang na lagi na lang maalat ang kinakain mo araw-araw? Syempre hindi. Tumataas naman ang systemic vascular resistance pag lumalapot ang dugo dahil sa high blood sugar o sumisikip ang ugat. May layer ang ugat na ang tawag ay endothelium. Nagproproduce ito ng nitric oxide na ang ginagawa ay nagpaparelax at nagpapaluwag ng ugat para maregula ang blood pressure. Pag araw-araw ka nagchichichirya, lagi ka nalang lagpas sa salt limit, salt sensitive ka man o hindi, masisira ang endothelium, mababawasan ang nitric oxide, at dahil dito, sisikip ang ugat, tataas ang systemic vascular resistance, at mag-aalta presyon ka. Ngayon, nakaka-high blood ba ang ampalaya? Hindi. Ang isang buong ampalaya ay meron lamang 6 mg of salt. At may mga research na nagsasabi na nakakatulong ito bawasan ang stress at may ebidensya rin na nagsasabi na nakakatulong ito i-control ang blood sugar. Pero syempre, hindi ito papalitan ang mga standard at recommended na mga gamot para sa sakit mo. Always consult your doctor. Pero alam nyo kung ano ang tunay na nakaka-high blood? Yung kahit anong pagpupursige mo sa buhay, hindi ka pa rin enough. Char! Pero pag naging negosyante ka, you are more than enough. I-download mo lang ang Discartec app at gamitin ang aking referral code. You can enjoy up to 3% of rebates sa buy load, bills payment, insurance, at telemedicine purchases. Plus, may chance pa madoble o triple ang ipon mo sa Tripon Grand Raffle Draw. Ang promo na ito ay open ngayon hanggang October 31, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 126979 Series of 2021. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care!